lumabas ito ng 576 billion pesos. Sundan naman ito ng Calabarzon na may 184 billion peso worth of approved investment. Laking ambag sa investment environment noong 2020 kahit pa may kinahaharap na pandemya. Isa sa malaking proyekto sa Central Luzon ay ang konstruksyon ng 740 billion Bulacan Airport ng San Miguel Corporation. Malaki rin ang ambag mula sa power industry na halos 200 billion pesos. 161.6 billion naman ang sa transportation at storage sector. Ayon kay Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, inaasahang madadagdagan pa ngayong taon ang papasok na investment.